Welcome sa sip9.com. This video ay itutuloy natin yung ating series on using GeoGebra. No? Kung first time yung napanood itong series natin, if this is your first video, ang GeoGebra ay isang software na libre. No? It's a math software na pwede nyong i-download from the internet. No? So punta lang kayo sa geogebra.org. No? And ang GeoGebra ay pwede siyang gamitin sa Mac, sa Windows, tsaka sa Linux. So almost yung mga major platforms, pwede nating gamitin yung GeoGebra. No? So pag nag-open kayo ng GeoGebra, ito yung makikita niyo. By the way, this is the fifth tutorial. No? So kung hindi nyo pa napapanood yung mga previous tutorials, pwede nyo balikan. No? Panglima na natin to, and dun sa mga napanood na yung apat, ang pag-aaralan natin ngayon ay ang paano ba gumawa ng rhombus. No? Alisin muna natin itong algebra view kasi hindi naman natin siya kailangan. And then alisin din natin itong axis. So alisin natin yan, and of course yung grid line. So hindi natin kailangan yan. In constructing a rhombus, pag-aaralan natin yung bagong tools, yung angle with given size, tsaka yung segment with given length. So gagawin natin is gagawa tayo ng rhombus with a specific length and a specific angle. No? So for example, gusto kong gumawa ng rhombus na with length 5 units. So select ko lang yung segment with given length, and then mag-click ako doon sa algebra, sa geometry view o dito sa window natin, and then I'll type the length. No? So for example, gusto kong magkaroon ng segment na length 5. No? So i-click ko lang yung OK button. Okay, so kung mapapansin nyo, pwede ko yun i-drag at hindi magbabago yung length niya, no? Kasi naka-fixed nga siya. Okay? Kung gusto niya naka-horizontal, pwede nyo gamitin ng grid. So, eksakto natin siya dito sa intersection para sigurado tayong horizontal. Now, the second tool that we are going to learn is the angle with given size. No? So, pagkagawa ko ng angle with given size, kung gusto ko itong vertex, ito yung huli kong i-click. No? So, mag-click ako dito, tapos yun na yung magiging angle ko. No, ito-type ko lang kung ilang degrees. No? So, try na natin. Angle with given size. Click ko dito, and then i-click ko dito. And then I'll choose an angle. No? So, kumare, 42 degrees. And then counterclockwise, meaning, pag counterclockwise, iikot to dito. Ito yung vertex, di ba? Iikot to dito pag ganon, or pag clockwise, pag ganon. So, counterclockwise. Yan. Okay, punta ako sa move tool. By the way, hindi ko naman kailangan tong grid, no? So, pwede ko na siya tanggalin. So, ito na yung pangatlong vertex ko na to, no? Ang gagawin ko ngayon is to connect the 2 points, no? Para mabuo ko yung pangalawang side ko ng rhombus, no? So, I'll click this, and then this. So that's my second side. Next, yung third side ko is parallel to this line segment and passing through this segment. No? So parallel yan pag ganyan. So gagamit ako ng parallel line, and then i-select ko to, and then kung saan siya this is a line parallel to this segment and passing through this point. No? And again, I also want to have a line which is parallel to this segment and passing through this point. So, pag ano naman siya. So, click ko rin to, and then I'll click this point. No? Okay, so yung intersection, ito na siya. I'll use the intersect tool. I think we've been using the intersect tool for a while. For many times already, in the previous tutorials. So, i-click ko to, yung intersection, and then I have my third, my fourth vertex. No?
So buo na actually yung aking rhombus. Pwede ko palang iusog tong window na to, no? By using the Move Graphics view. So pwede kong iusog ng konti dito. Okay. Next, pwede kong ilabas ng konti itong label na to, 42 degrees. And ang susunod na gagawin ko is to hide. I-hide ko yung mga lines, no? Kasi hindi ko naman siya kailangan. So right-click ko lang. And then, kiklik ko lang to para matanggal yung check sa Show Object. So mawawala na yan. Maha-hide siya, no? Hindi siya binura. Hinide natin siya. Magkaiba yung hide tsaka delete. Next, I'll draw my third and fourth side. So segment ulit. And then click ko dito. And click ko dito. And then click ko dito. And here. So buo na yung aking rhombus. Now, paano siya naging rhombus? Ito ay parallel siya dito, no? At congruent yung dalawang yan. Ito rin parallel din dito at congruent. And since congruent to tsaka congruent yan, ibig sabihin congruent yung apat na sides, no? So hanapin nyo na lang i-prove. Mas maganda ma-prove nyo yan, no? Next, I'll show the label of this point. Okay, so para meron siya pangalan. That's point A, for example. Then, I'll drag the label para medyo maayos. Now, pag teacher kayo, usually gusto natin magkakapareho yung itsura ng point, di ba? Tsaka may label siya pareho. So, we can just copy visual style. Yung copy visual style, kinokopya niya yung kung ano may yung properties nung isang object. Yung here, ang object natin is point. Kulay blue siya na matingkad, tapos meron siyang label. So, pag kinopya ko yan, ma-apply yan sa ibang point, no? So, paano ko kopyahin? Just select the object that I want to copy, no? For example, this one. And then, i-click ko lang yung mga object na gusto kong pagkopyahan, no? So, kung mapapansin nyo, nagbago na yung itsura ng mga point. No? Kanina medyo malabnaw yung kulay niya. And kanina black ito, di ba? But now we have lahat sila, no? Kulay blue na matingkad. No? And if I want to rename this, no? And then, pwede ko siya i-rename na point B. So, right-click lang. Tapos rename and then, yan, point B. So, that's it. Now, ang advantage nito, no? Pag yung angle with given size, kung gusto nyong mag-drawing ng accurate na figure, no? So, pwede nyo siyang gamitin, yung angle with given size, saka yung segment with given length. Okay, so that's it. Gusto ko kung, by the way, bago tayo magtapos, i-recall lang natin yung napag-aralan natin dito. We've learned about segment with given length, angle with given size, tapos ginamit din natin yung intersect tool na ginagamit natin or nagamit na natin sa mga previous videos, and of course, binalikan din natin yung paggamit ng parallel line, which is, I think, ginamit din natin sa mga previous videos. Okay, I hope meron kayo natutunan sa video na to. Ang susunod natin ay about slider, no? So, mas maganda yung susunod na tutorial. Very similar to this, pero magamit naman tayo ng slider o magiging dynamic na yung object natin. Gumagalaw na siya. Okay? So, I hope meron kayo natutunan sa video na to. Invite ko kayo sa zip9.com and sa ating YouTube channel. Subscribe lang kayo kasi marami pa tayong gagawing videos. Maraming salamat. See you in the next tutorial.